tell me that you love me, even if it's fake. Kita-kits tayo sa Barkaby. Yan, dito na tayo sa IKEA. Ayun. Ito. Pinakamalaking mixer. Kain muna tayo, nagugutom na. Alas 12 na eh. Kain muna tayo. Guys, kakain muna kami. Ang in-order ng aking misis ay ito. Ano yung tawag niyan? Sweet bular. Oo, hindi mo magano. Sweet bular, tapos may ano, sweet bular. Tanga tuloy ako. Ayan na sweet bular. Tapos yung sa akin, yung tawag nilang Christmas menu. Sweet bular, tapos may ganyan. Tapos Coke. Kasi may Coke, ayan. Dito kami sa pink na lamesa. Kuhanin ko na ako. So kakain muna kami. Babu. Abutin pa daw ng 20 minutes. Yun nga masarap. Okay. Ako yun. Sabi ko ano mo lang. Sana sinama, dagdagan na lang ng Coke. Pinadagdagan ko na lang ng shit lang.
kami ng mga, bibili kami ng bulaklak. I-search mo na lang kung ano maganda sa sala. Para may oxygen unti sa... Okay naman kahit ano, depende ka sa paglalaki mo. Ano? So, ito nga. So, kasi yung sala ay home. Yan lang yun, homie. What's up, homie? Ganda nga nito eh. What's up, homie? Nakahanap na kami ng bulaklak na aming bibilhin dito sa IKEA. Ito na. May nanalo na. Ito. Tingnan natin kung babagay ito sa sala. Yep. Ayan. Bili tayo ng kandila. Ito mamura ng kandila nila rito. Ito malalaki 10. Tapos ito maliliit 20. Ayan. Ilang piraso yan? 30 pieces. Ayan. Okay, nakabili na kami ng mga gamit. Ayan, bulaklak. Itulak mo. Tapos yung mga ano, tapos yan may naglalaro. Dito tayo sa loob ng IKEA, yung mga may mga sira-sira unti, binibenta pa nila. Binibenta nila ng murang-mura. Ano, lahat. Kaya kung makachamba ka rito nung may kailangan ka, dito na. Pupunta kami parati rito kasi baka makakita kami ng maganda. Wala kaming mahanap. Wala masyado ngayong araw na ito. So, magbabayad na kami. Papunta na kami sa cashier. Magit kumulang. Bili. Pinuha namin sa... Iskan mo. Huwag mo nang buhatin. Dito sa kabila, syempre. Ayun, yun yung boy. Pumunta tayo rito at bibili ng ice cream. Bibili na tayo ng ice cream. Ayun, nakapila yung isa. Shit, kararating ko lang sa bahay. Kapapark lang pala ng kotse. Nag-i-snow na. Galing kami IKEA. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,